tumulong at gumaling. Helen Flores, hindi, hindi ako magsawa makinig sa inyo po. Sa sa... Yung asawa ko po, ganun siya. Kaya, di lang po siya sakitin. Ngayon lang po. Ng Lalo na po itong si Lason. Basahin ko sa inyo. Malacanang not ready to implement law to fight pandemic, sabi po ni Ping Lacson. May iya-iya ka naman, Ping parang ikaw handang-handa? Sige nga, mobilize mo yung staff mo. Mobilize mo. Gumawa ka rin ng gimmick mo. Baka gusto mo. Kasi yung malakanya yung inianda, di possibly ikaw handa. Tama? Anong gusto mong mangyari, Ping? Lat ka lang po na, anong yung recommendation mo? Eh, sabi ko sa iyo, sa inyo mga kababayan, si Ping Lakson, alam natin kung ano yung nangyari sa kanya as disaster sar, yung Yolanda Rehabilitation. Iyang-iya naman kami sa iyo, Ping. Ang ngayon nga, oh, problema pa rin. Di mo na ayos. Yon sa Yolanda lang yon. Ilang lugar lang yon ilang province lang 'yon. Nagawa mo, natapos mo? Ayun. Wala kamang natapos. Wala. Tapos magmamagaling kaping, buong Pilipinas at buong mundo 'yung problema. Sabi nga ni Congressman Joey, the next thing na dapat pagandaan natin, 'yung uuwi na mga OFW. Saan sila magtatrabaho? dapat magplano na tayo. Tama din si Congressman Joey. Advance yun mag eh. Saan nga? Pag umuwi kayo rito, kasi lockdown dyan sa inyo, bankrupt yung mga company, iwan ko makarecover pa yan. Paano kung hindi? O di uwi kayo rito. Pag uwi ninyo dito, lockdown din dito. Wala ding trabaho o gutom. Sige nga, Ping, anong solusyon mo? Malacanang seems unprepared to implement the law that Congress rushed to pass last week to give President Rodrigo Duterte special powers in dealing with the new coronavirus pandemic, Senator Pampilo Lacson said on Wednesday. Lacson, an administration ally, sabi ng inquirer. Sabi ko, kailan ito naging administration ally? O, inquirer, check mo nga ito. Fake news kayo? Kailan? Kailan pa naging administration ally? Kala ninyo, si Panot pa yung pangolo? Kung si Panot yung pangolo ngayon, tama yung statement ninyo, administration ally. Si President Digong na, kailan ito naging administration ally? Sige nga. Ayusin ninyo. Pagkatapos, kaming mga vloggers na nagsasabi ng totoo, kami yung fake news. Kayo ang klaradong fake news eh. Never itong naging administration ally. Did not means words in criticizing the government for its lack of foresight. Lack of foresight? Oy Ping, sinong may foresight? Ikaw? Ikaw? taga saan ka nga? Bulakan? May na tulong ka sa barangay mo? Kahit man lang doon? Yung foresight mo, Ping, please. Gamitin mo na ngayon sa barangay mo. Plus yung mga dati mong kasamang polis. Patoy yung mga biktima ng kuratong ninyo. Kuratong baliling. Naalala mo yon, Kuratong? Gamitin mo yung foresight mo doon. Huwag dito. Huwag kapasikat dito. Alam na alam namin kung gaano ka foresight-foresight mo dyan. A week after the bayanihan to heal. Aswan Act o Republic Act number 11469 took effect. Ni isang, ano, buti nga si Pacman, nakapamigay na. Ni isang taste mask siguro, wala ka pang naipamimigay. Paalam mo nga sa amin para matuwa naman kami. Ni isang takal ng bigas, may inibigay ka sa neighbor mo man lang. Yung anak ko isang sako, binamigay doon sa tricycle driver. Hindi ito official, natuwa lang siya. Kasi inintay niya ako, daddy, mami, inintay ako na ano, namili ako doon. Ah. Uh, akala ko anya yung yung uh, tricycle driver iiwanan ako. Inintay ako, binigyan ko 50 kilos bigas. <laughs> Matindi pala itong si Kuya mga kababayan, pag natuwa, isang sakong biga, sabi ko, dami na mo ng kuya, yung barangay nga, kuwan lang, 6 kilos. kilos lang, waka pwede, ah, sa akin, okay na yung, Kasi binigyan pa niyang 700 pamasahe, na kadobli yun, jackpot. Ah, sabi ko, okay na siguro kung 25 kilos, kasi binili naman namin, 25 kilos lang, namigay siya, 50 kilos. <laughs> Hindi ko na sabihin kung ilang 25 ito. Yun. <laughs> Yung biniga, biniling 25 kilos ni, ni Kuya para sa amin, hindi ko na sasabihin sa inyo po kung ilang 25 yun. Basta na, natuwa siya doon. <laughs> Ayan, talaga. Uh, ano, Ping? Huwag kami ang intensyon mo lang, magpabida ka kasi pasikat ka. Tatakbo ka. Wala kayong kadala-dala. Hindi eh, ka mananalong pangolo. Pang ilan mo na to na ta tatakbong pangolo? Pangatlo na? Ay, <laughs> Ay. yung ano? But umiba yung yung kulay ko dito, umitim. Yung ilaw yata. Lacson had supported proposals uh, for the Duterte administration to clearly spell out a national strategic plan which will be the basis of a national action plan to fight the spread of SARS. SARS-CoV-2, the virus that causes the severe acute respiratory disease called COVID-19. Ganito kung gusto mong tumulong. Yung draft uh, mo ng proposal, i-submit mo na. Submit mo sa ano sa Palasyo Malacañang para mapag-aralan na. Wag yung daldal -dal ng daldal. -dal. -dal. Lahat ka generalization. Para kang Silomi. Balibasa kayo yung magkatandem yata eh. Para kang si Grace po. Generalization na specify mo ano yon. Sabihin mo. Kung gusto mo, kasi magaling ka, mag-volunteer ka. Mr. President, I think I am the man that you need for this crisis. I have all the the skills. I have the credentials. Please, Mr. President, magtulungan tayo. Appoint me as the point man. Mananalo kang Pangulo niyan. sigurado, pag naging maayos. Pero kung tulad ng ginawa mo man lang doon, tumabi-tabi ka, yung ginawa mo doon sa Yolanda, wag na. Sa'yo na lang yung foresight mo. <laughs> yung action plan mo. Sa'yo na lang. Ibulsa mo na yan. The lack of foresight. Lack... Ilang niya talaga to. Galing mo magano, ano? mag uh, pintas. The lack of foresight, ha? Ikaw, sufficient yung foresight mo? Is <laughs> obviously causing the delays as we see it actually happening now. Of course, normal yung delay. Hindi man, hindi man po, ping nangangahulugan na pag sinabi ninyo ito yung amount 200 billion then after you approve it was signed by the president outright nando na sa bulsa ng mga tao delivered ka agad imaginein mo nga kung paano yun gagawin buong Pilipinas 18 million ang bibigyan ng 5,000 at 8,000. Pakapirma, release agad. Ba't hindi mo tawagan yung finance department? Kung bakit may delay, sasabihin sa iyo, gusto mo ikaw magtrabaho rito? Yung staff mo sa, kung? sa preparation ng mga cheque, isa-isa natin yan. 18 million ito eh. O, baka magkamali tayo eh. Naintindihan mo yung ping? Kaya nga, yung ating Pangulo na nawagan, please understand the delay. Be patient. Kasi hindi man pwede na. Sinabi ng Pangulo, release! Automatic release. Pak! Nandun na sa bulsa ni Dante Maramillas, 5,000. Pero yung PPS, automatic, nang dumating, pang! Lipad agad. Diretsong sa Buanga, diretso dito sa amin, diretso all throughout the country. Para magamit ng mga health workers. Nakita ninyo yon, Na-appreciate ninyo yon, ano? Oy, DOH, please update Mr. Ping Lakson. Hindi po ako ang i-text ninyo ng mga ginagawa ninyo. I-text niyo po na nakarating na yung mga protective equipment. Kailan pa lang 'yon dumating? The other day pa lang. Pero nando na. Bagita ko sa inyo. Ah. Send by DOH. By Viber. O, DOH. COVID. Sinama ako ng DOH. O, oh, kita ninyo, ah. Ayon, truck-truck po. Dinideliver nila. O, ito na siya. O, oh, kita ninyo. O, para nang yung mga tagawuhan. Tuwang-tuwa naman mga kababayan. Yan Tuwang-tuwa naman yung mga mga health workers. Kasi at the shortest possible time mga kababayan na i-deliver sa kanila. Walang kwento akong narinig dito sa mainstream media. Nagbalita nito, wala akong nakita. Buti na lang, mga kababayan, ina-update tayo palagi. At no politicians from the Dilawan ang naka-appreciate. Wala. Ang tinitingnan nila lagi, inahanapan lang la lagi nila ng diferensya. Tulad ni Lason. They knew beforehand what they wanted to ask from Congress when we gave it to them in a record time of 18 hours. Ayo, nagmagaling sila. 18 hours lang anyam. Pinasa namin. Apparently, they were not prepared to execute. Galing ni Ping Lakson. Superman so, yata ito. Mr. Lakson, in this time of crisis, tumulong ka. You are a senator elected by the Republic of the Philippines. Ngayon, nababagalan ka. Mobilize your men. Tama? Kung ang minimin mo, yung mga deliveries ng pagkain, then mobilize your men. All your supporters and admirers. Manawagan ka na sa mga hanga sa'yo. Police. Kasi dati kang police eh. Kuratong. Pati yung kuratong, tawagan mo na. Then your voters, yung mga bilib sa'yo. Organize them. And send them all throughout the country. Help in the distribution. Tama. Yon ang dapat mong ginagawa bilang senador. Hindi yung daldal -dal ka ng daldal. O yung una kong panawagan kanina, maski man lang yung dalawang buwang swildo mo, ibili mo ng mask, ibigay mo man lang doon sa barangay mo. Mga ah, kababayan, dyan sa Bulacan, kasi parang Bulacan, hindi ko alam kung anong lugar ito sa Bulacan. Kumusta naman po yung neighborhood? Nabigyan man lang kayo ni Ping? Nabigyan man lang kayo? Kahit man lang yung mga relatives and friends. Calling the relatives and friends ni Ping Lakson, please react. Inabot man lang kayo. Pag hindi kayo inabot, pagsabihan ninyo itong senador ninyo, tumigil-tigil siya. Senate President Vicente Soto III said he had asked Lacson to submit his comments and recommendations to the Congressional Oversight Committee tasked with assisting assessing the implementation of the law. O, yun ang tama. Sinabmit mo na ping. Sabit mo. Tapos, mag ka. Ikaw na. Para tuloy-tuloy na yung pasikat mo. Lakson hule the government's response to the destruction route in 2013 by Super Typhoon Yolanda. Said, Huwag muna po kayong tatawag kay misis. Huwag muna kayong tatawag. Ah. Mamaya na po. So na yung binabasa ko. Nawala tuloy. Said the president's report to Congress did not mention how exactly the government would deliver emergency aid, secure health facilities, and carry out fiscal and monetary actions for the economy. Bulag ka ba? Nakabili na nga ng PPE na distribute na doon. Di ka informed. Yung inallocate po ninyong pera, nakabili na nga. Kabili na. Ano pa problema ninyo? PPE? Yun naman po, na pera allocated to help the workers, displaced workers, etc., etc. 5,000 to 8,000. Ginagawa na po ngayon kung nahihinaan ka ping yung mga supporters mo, i-volunteer mo, maghatid Or yung preparation ng pera kung yung mga maroronong sa staff mo. Ganon ang leader dapat. Hindi yung hanap na hanap kanang hanap ng mali. Ang totoong leader ping pag may nakitang mali at kakulangan then you do it yourself para makatulong ka. Hindi mo anya nabubuhat ito. Tulungan mo magbuhat. Hindi yung turo ka na, hindi anya nakakarating doon, oh. Nakaganon ka lang, oh. Hindi anya, oh. Hindi pa yung nakakain. Pakainin mo. Hindi pa pala nakakain. Mahirap yun. Bigay mo yung yaman mo. Mahirap pala eh. Mayaman ka. Baka senador ka ba? Hindi ka mayaman? Paano ka gumastos ng milyon-milyon? Hindi namin alam kung saan galing. Kasi polis ka lang. Iwan ko kung bakit ka nag-guyumama ng ganyan. Computin mo nga, Ping, yung sweldo mo. Mula ng, kwan? Minus, ano? Minus uh, Expenses every month? Ilang yung neto para maging savings at pwede mong kapitalin sa negosyo? Lahat kayo daldal eh. There must be an overall plan by the executive department. Siya na yung magaling. to mitigate the risk in minimizing or stopping the spread of COVID-19, including a detailed presentation of how funds will be disbursed in use by the implementing agencies. The same must be made public for transparency. Hindi pa nga na i-deliver. Ide Gusto mo na ng report. Anong klaseng pag-iisip mo yan, Ping? Inapproved pa lang ninyo. Hindi pa nga siguro nagagawa yung cheque. Eh. <laughs> Ngayon, humihingi ka na ng report. Paano na ibigay? Hindi pa nga na ibibigay. Kasi i-approve pa lang ninyo. 18 million ping, 18 million families. Ang bibigyan, 18 million. Naintindihan mo? Masyado kang nagmamagaling. Paano mo i-distribute yung 18 million? Sige nga. In one day, magagawa mo yon. Magic. Magic lang. Pag nito uh, ginanito ni President Digong yung one, magic one. Pang! Tsak! Ayun, nasa bulsa na ni Mr. Marabilias. Yung 5,000. May pangbili na ng pagkain. Masyado kayong nagmamagaling. Lakson said, health professional instead of making them frontliners should be country's third in last line of defense against the virus. Last line? Sino ang gusto mo maging frontline? Ikaw? O di kayo na? Gusto mo yung mga pulis? Sila yung Yung stop mo, baka gusto Kahit walang training Bakit? Sino yung gusto mong maging frontline doon? Mag-asikaso ng mga pasyente Manggagamot Hindi doktor, hindi nurse ngayon eh, nga dito sa amin, pumunta rito, health worker, barangay health worker. Sabi ni misis, eh, dapat ngayon, malinis niya yan, disinfect muna. Yung thermometer, kasi sisok-sok dito sa kilikili ko. Ikong e, carrier, carrier yon. Buti yung asawa ko. Disinfect muna niya, punasan natin. Alkohol. Yung health worker, nagsabi noon hindi. Kaya sabi ni Mrs. yung susunod niya, yung mayroon man si yung anak ko, nursing student. Yung sarili natin thermometer, yung isusok sa kilikili. Hindi na bumalik. <laughs> <laughs> the former Philippine National Police Chief said the public should be at the forefront of the uh, of the fight against COVID-19 while law enforcers in various states state agencies should be the second liners anong pag-iisip mo yan kami kami yung nasa printira. anong kinalaman namin diyan Hindi <laughs> <laughs> nga namin maintindihan yan, virus. Buti si ano, magaling yon kahit hindi nagtapos si Bill Gates. Talo yung mga scientist. Mga kababayan. Hindi yun nagtapos. Ang training yon sa computer, Microsoft. Pero ngayon, pag magsalita siya, pinakikinggan ng buong mundo. Andy, the doctors, mga kababayan, Look him in awe, in admiration. Marami yan pera yan. Bill Gates and Melinda Foundation. Pag hindi ka dyan nakinig, walang release. <laughs> Pag magsalita, akala mo, virologist. Espesyalista. May kung ano-anong credentials galing sa kung ano-anong bantog na kilalang university. Kita ninyo? Pa-interview mong pa-interview si Bill Gates, CNN, BBC. Siya na! Hindi man kami tulad ni Bill Gates, yung ordinary people, ping, na napakagaling para maging frontliner dito sa virus? Tama na, minamali mo pa. The frontliners must be will train people, doctors and nurses. Kaya yung ating Pangulo po, nagpapasalamat sa kanila. These brave men and women. O baka gusto mo ikaw? Bakit hindi ka lumabas ping volunteer yourself? Maging frontline. Sabi ni Pacman, tayo anya na mga leaders dapat tayo yung nangungo na leader nga eh. We should be on the front line. Nasaan ka ping? Other than yung ginagawa mo, nasa front line ka ng media, karap mo mga reporters doon ka nasa front line hindi man sa fight ng covid kundi sa pagdaldal sa media para sumikat yung pangalan mo maging top of the mind para pagdating ng ito na ping lakson sa baluta <laughs> <laughs> Kala ninyo, hindi namin alam yung intention ninyo. Pati crisis, ginagamit ninyong tungtungan, springboard para sa inyong mga political ambition. May iya-iya nga kayo. bot Soto and Senator Joel Villanueva urged the go government, sapato, to make public the names of individuals who were to receive or had been given the monthly cash subsidies ranging from 5,000 to 8,000. Sino magtsatsaga ang babasa ng 18 million? Made public. 18 million families. O sige, gawin ninyo. Yung 18 million families, yung mga names nila na nakatanggap, i-flash ninyo sa telebisyon. Yan. 24 hours. Dante Marabillas, Jilon Marabillas, lahat. Tsagaan ninyo. O payag na kami. You asked your uh, media friends to help in the dissemination of all 18 million families for transparency purposes, it should be published. Ask your friends in the print. I-print nila yung lahat ng pangalan nandun. 18 million. Sinong gonggong ang gagawa noon? <laughs> isay tingnan ko ang pangalan ko dito. Da... Uy! Dante Maravillas. Uh, oh, si tatay ko. Oh, yung neighbor ko. <laughs> Nakatanggap din pala yung neighbor ko. <laughs> 5,000. Ayun. oh, ito. Uh, oh, adong anong lugar ito? San Pedro, Laguna. <laughs> While Malacanang has assured us that the list of beneficiaries will be streamlined, we suggest that our government place the final list of beneficiaries, including names, and in their barangays, in a website which will serve as transparency mechanism and convenient form of accounting for the public. Yan lang iya kayo talaga. Matindi yung mga gusto ninyong mangyari. Walang magtsatsaga niyan. They have the list in ones they were given o matutuwa yun. Pag hindi sila inabot, common sense naman. Then you encourage residents of those barangays na hindi inabot magreklamo, Tama? Ikaw na publish yung pangalan nila na tumanggap but intros hindi man nakatanggap para lang yung eleksyon. Nakalista, hindi inabot. <laughs> Tingnan ko saan niya, sabi ng mga, yung mga, yung mga leader-leader. Di ba niya nakalista ako dyan? Ha? Ah. Natawag pa nga ako noon ng labeling? Ayaw. Pero yung mga patay, kasi kumita din yung ano, kumat din yung leader. Yung mga patay, kasama sa lista. <laughs> Nonsense yung mga sinasabi ninyo. That is, you know, is OP. Hindi barangay, they have the list. Because the DSWD has coordinated with the barangay to determine sino itong mga taong ito. And the DSWD has that master list. Kaya kami nga kung, kung, nagsasagawa kami ng feeding in the barangay, punta lang kami sa barangay. DSWD, we coordinate. O oh, ito yung mga ano, lista ng mga mahirap dito. Automatic na po yon. Alam na ng mga tao at yung hindi aabotin, madali naman po yon magpumunta sa barangay. Ako nga, nagbiro lang ako dito. Sabi ko sa barangay, wala pa pong donasyon na tumata uh, inaabot sa amin. Ayon. Biro ko lang yon, Hindi man ako seryoso eh. Hindi man ako interesado. Ay, eh, binigay sa akin, biya. Tinanggap ko, binigay ko doon sa ano. O di, ayos. Mima lang kayo, mga senador. Mima. Mima sabi lang. Ang gawin ninyo para makatulong kayo, My challenge to you. Oh, dawagi, gayain ko na si Leo Marcos. Yung challenge niya sa neighborhood. Ako, ang challenge ko sa mga senador-congressmen, may challenge to you, senators and congressmen, Before kayong dumakdak, gumawa kayo ng Milagro Mona. And my challenge, at least yung dalawang buwang sweldo, hindi man yung what is two months salary, ibili e man lang ninyo ng mask. For the protection, kasi mandatory, walang mabilan, kayo na yung bumili. At least kayo may access. Mandatory sa mga tao, na magmas kong lumabas para bumili ng pagkain, then at least the mask galing na lang sa inyo. Sa sweldo man lang po ninyo. Kasi ang iba sa inyo, yung mama na sa gobyerno. Wala man kayo ibang anak buhay, gobyerno eh. Bakit kasi naging multimillionaire kayo? Bawasan man lang ninyo ng two months Di ba? Kausapin ninyo yung mga contractors ninyo, nakasapakat ninyo sa pag gunting, pagtigpas, hingan ninyo na at least tigi isang milyon man lang yung mga contractors ninyo. Ilang bilyon ang kinita ninyo? Di ba? isang milyon. Bawat province, ilang congressman? Isa, dalawa, tatlo. May apat. Kung may apat, di 4 million. Ibili ng bigas. Additional assistance. Doon man lang sa distrito ninyo. Distrito ninyo. I-advance lang naman ninyo. Yung vote buying, yun naman ang ginagawa ninyo palagi. I-advance na ninyo yung 2022. to. Diyan yan ma ano? Hindi yan maalala. Kailangan niya the night before the election. <laughs> Ganyan ang gawain ninyo. Para naman, Gumanda-ganda yung tingin namin sa inyo. Tama? May gumagawa na na ibang mga wala pa akong nalamang congressman. Ang nakita ko, mayor, nag-shell out ng sweldo. Yun ang gawin ninyo. Tapos sa senador, isa pa lang. O asan si Risa? Si Drilon? Doon man lang sa Iloilo, ilo Senator Drilon? Tabasan mo man lang yung, ano, yung uh, sinabi ng kalaban mo doon nang ipatayo yung Iloilo -ilo International Convention Center. <laughs> Tabasan mo na yon. Si Risa, yung mga pag ganon mo, yung PhilHealth. Yung PhilHealth, tabasan mo man lang, si Po, tabasan mo man lang yung kita ninyo ng pamilya mo. Other than yung dalawang bonus sweldo galing sa ang probinsyano. Pwede kang umingi kay ninong mo. Si Pangilinan. Umingi ka sa asawa mo. Kay Ate Shawi. Plus yung sweldo mo. O di, okay. Sino pa ito mga senador na napaka- iingay. At si Lakson. Ah. bawasan mo man lang yung yung budget mo for advertisement. Bawasan mo yon. Ilang milyon yung ginagastos mo pag eleksyon para ibayad sa EBS, ibayad sa GMA all provincial stations sa dyaryo, ilan? Ilang milyon yung gastos mo? Bawasan mo lang ng isang milyon plus yung sweldo mo. Yung mayaman, yung mga dati ng mayaman, bilyonaryo na yung GMA, billionaire yung ABCBN, eh? babayaran mo pa ng advertisement, Panahon na na magkinabang yung mga tao na nagboto. 'Di ba? Maging senador ka kung hindi ibinoto ka ng mga tao. Patikimin mo din lang naman ang mga tao nang galing sa bulsa mo. Tama? Hindi yung kayo na lang yun. Tapos yung mga leaders natin na trabaho ng trabaho, inaanapan pa ninyo ng diperensya. Yung di may problema kayo sa... Ayun na po. Tapos na yung ating sermon. sa <laughs> so, mamaya, mga kababayan, 3,000 pa. Nag-3,500 tayo kanina. Uh, maraming salamat po sa inyo. Ito po ay atin sa inyo ng ating mga products. Firmax Firming and Lifting Cream at ng Automax. Uh, medyo uh, tawag dito. Medyo delay lang po mga clients natin kasi alam naman ninyo ang problema. May delay lang. Yung international natin po, pagpasinsya ninyo, sarado pa yung ano. Pagbukas, okay na. At din sa inyo mga kababayan ng Arkson Design and Build Company. Kung pagawa ng ano, ng plan sa anak ko po. Contact my son, Riz Maravilla.